Sumagmamano a residente di Barangay Magnuang iti siyudad ti Batak iti agrek-reklamo gapo iti kunaenda nga inda mapaspasaran a nabangsit nga angot nga aggapo iti Onyx dressing plant iti nadakamat a lugar. Ay, nabayagan dito nga problema mo. Tawanan ti aglabasan. Kasta une nga bangsi na. No, kang kanayong sa bali nga angot. Haal lang nga dito kwa. Nudad duma dito nakabungbungso. Laon une nga madimi may turturo dun. Urain kami pa taon nagtabalay. May sumrak pa yun. Di taon nagtabalay mi. Dito nga kwa nagado nga kwatan. Ay madi mawawatan ti angunan. Dito kwa iso nga baka madipay iti salon ami dahil nga mga ango mi. Sigon dagiti lumugar ang nakasarsarita ti JCQ Online News. Kabayatan iti panagturong ti team karagiti residential area nga asideg ken mismo akaruba ti Onyx dressing plant ket agsagsagaba da payen iti sakit nga asthma ken maminsan ket panagsakit iti buksit dagitoy. Sigon pay dagiti lumugar ket handamet akayat a maawan wenno mapaseraan ti nadakamat a planta ngem ket di ket kayat da masolusyonan ti inda paspasaren anabangsit nga angot tangamin kunada ket addamet iti maitultulong na kadagiti kabarangayan da nga agub obra ditoy. Kami nga dito kaya nga maawan dito nga pagtrabaho anta adumot ti dito ang trabaho dito nga taga ito iso nga madimi magkaya nga maawan dito nga tika lang kaya mi nga ikwa dito maawan dito ango na. Dito ango na lang ti madimi kayat kinda gitoy danon mi nga mi nang polluted dito danon mi dito asidi gitoy kasi adu unay dito danon nga ikukwada nga nangisit iso nga kaya mi nga masolusyon ang pwede dito danon tang umisi mo dito danon dagitoy biton iso nga dagiti kaya mi lang makuhami mga dito kaya nga maawan dito nga industrial kwata pakaisagutan ta anong mga dito trabaho nga residente iso nga tilang kaya mi maawan dagitoy ango na. Maawan detoy ango na kin detoy kumadanon mimot ak masolusyonan ta maikang kumamot ti agas na wano whatever nga dete mang hamaki nga anya tingilaw ngem itapta dagitoy pi ang basbasura dapay ditoy dagitoy gabgaburan dadto itoy ti pagibasuraan da kadagitoy internal kwati manok. Oh. So tapos into normal may basura da ditang gaburanda alaan detoy bakkuda igabur dalap ta ditan. Tapos dagitoy pedad go mga aso mi mangango da mapanda ditan nga mga ala kada mangkutkut kadagitoy kutkuton dagi aso. Iso nga dagitoy aso mi dumateng da gapudtan nakabangbangsi da dagitoy aso mi nga dumating ditoy. Iso nga deta lang unay ti problema mi detoy angot. No daduma madi ka makaturog ti angot parbangon adda iti malmalem det after ti pinagtrabaho dadtoy talaga nga dete siguro agi basura daditan iso ti maango mi dete no lalo dete permi nga napigsa dati angin hay nako talaga nga nakabangbangsit madi may turudon orek asanong pinagapapo mo talaga nga madi maati pa dete ango nan Ireklamo pa dagiti sumagmamano aman nalon iti amakda gapu iti kunaenda a polluted water wenno pan nakaapektar karigiti source of water kas kumakarigiti bubon wenno bito pakairamanan dagiti kulukol a dagitoy ket pagalaan da iti danom para karigiti dingwen kan pagsibugda karigiti pagtatalunan. Sir ke dati nga bubon awan ti danom na kuman madimot nat atyanan sir iso nga damot nga magpagpakunutan iso nga kuha tilang kumakayat da sir ket masolusyon. Madlawan pay ti maysa a residente ano agjagjaging iti nasapa abigat ket adda iti inamang angot aday toy ket dati ket awan met iti inamang angot anabangsit. Nangyari, solusyon na nila yung na walang maapektuhan. Wala naman kami reklamo kahit tayo sila dyan. Ilagay lang sa tama. Ang proseso nga dyan dapat bago magpakawala ng tubig malinis, hindi wala maamoy. Dahil ako galing din sa pabrika, mayroon din kaming proseso na bago magtapon ng mga waste, kailangan yung tubig lalabas malinis. Yung toxic, hiwalay dun sa yun nga ang gusto namin mangyari dito sa Onyx. Itibiyang met ni retired Colonel Mel Agpawa owner ti maireklamo addressing plant ket sinungbatan inpakita ken inpasyar na pay ti team kabayatan iti panagturong mi iti Onyx dressing plant. Balon. May recommendation kasi yung barangay na noon. Nasabi ko, sige, ano ba yung gusto nila?
And then, i-check nga natin yan kung talagang ang source yan, ang cause yan is dito. Kasi mayroon din kami mga balon dyan. Mayroon din balon dito. So, and then ngayon, titignan natin El Nino ngayon eh. So, willing naman kami na kung gusto na lang patest, kami gagastos yan. Para at least, alangan sabihin ko hindi, di ba? Pero base naman sa mga, yung mga nagbisita na may kaalaman dyan, sabi naman nila, hindi naman yun epekto. Dahil, alam mo naman yung dito, yung lupa dito is yung, sabi mo, matigas. Diba? At saka may distance din naman yan. At saka, kung tignan natin yung kasi lupa dito, hindi mapapunta doon, pababa. Mas mataas dito sa kanila. Siyempre, kung may tubig, papunta pa rin dito. Makikita natin mamaya. Kung yun talaga epekto yun. Sige, sabihin natin kung may amoy, ina-actionan din natin. Pero I think naman yung amoy na yan is hindi yung dahilan kung bakit nagkakasakit sila. Diba? Hindi naman sila pare-parehas na I don't know, pero hindi naman sila siguro nagkataon. Kasi ang ko yung problema ko minsan, kung may nagkasakit na, para sinisisi na sila dito eh. Ganun ba yun? So, siguro, pwedeng titignan din natin. Titignan din natin kung bakit talaga nagkakasakit sila. And then, pupunta naman talaga yung dito, yung taga City Health. Kabayatan iti panangisurusor ti owner tinaso addressing plant ani retired Colonel Mel Agpawa. Ditoy anasaksyan ti team nga awan met ti angot ken ma-filter dagiti water waste a maiturong kadagiti na duma-duma amula ditoy ket maararamat a fertilizer. Tinignan nila yon. Pinakita ko actually, yung sabi ko nga yung sludge yun, yung lumalabas doon sa wastewater treatment naman. Take note, mayroon kami kasing wastewater treatment na base sa standard specification ng DNR. So yung sludge na yun, ginagamit namin yung pang fertilizer. So makikita natin mamaya kung pipuntahan natin yung mga plantation namin ng mga kalamansi. May mga yung dragon fruit. So kahit walang ulan, sabi natin buhay na buhay sila. At hindi kami gumagamit yan ng mga fertilizer na chemical. Dagitimet daduma a ma-filter a water waste ket maiturong kadagiti fish ponds a dagitoy ket napupukan iti hito. At the same time, mayroon din kaming yung hito. Alam mo naman hito, siguro kung hindi maganda yung tubig, mamatay yan. Tama? Then meron din kaming mga native na baboy diyan. Sa native na baboy, kung minsan may tubig, iniinom din eh. Dapat mamatay yung natin. At saka may mga manok din dyan na nagkakala. Ilawlawag pa ni retired Colonel Agpawa at imay sa arason no apay nga adda nga min dagiti rumrumwar nga issue panggep iti iman manehar na addressing plant ket gapu iti panangilablaban ti maysa a tao iti daga nga asideg ti nagdiswan ti Onyx dressing plant. Dinawat ti aking kukwa ti dressing plant ano adda kuma dagiti reklamo dagiti agresidente iti asideg tinaso a planta ket personal dalata kuman nga agturong iti opisina da tapno ti kasta ket haandang ipagpablaak iti biyan ti social media tangamin ket makaperdi iti matang ti kompanyada ken ditoy kunana nga adumet dagiti matultulungan da adagitoy ket kabagyan ken residente iti barangay Magnuang iti syudad ti Batak ano maperdi ti matang ti kompanya ket maawan ti pagsapulan dagitoy nga obreros da. Ang mensahe ko lang din naman sa kanila pwede naman kaming maki one-to-one sa kanila, makiharap para kami na mismo mag-usap-usap with kung gusto nilang isama namin itong mga barangay official, why not? Ano ba naging problema namin? And then kung may problema naman, ina-actionan naman agad. Kasi syempre, business ito. Marami rin mga taga Magnuang na nagtatrabaho dito. Almost 70 to 80% makakapit bahay din nila. So kaya nga palagi rin namin ano bang naging problema natin? So yun nga, bumabalik pa rin tayo sa kwento ko sa inyo. So, sana maintindihan natin yun. Dahil yung mga nagko-comment ko minsan, hindi nila alam eh. Ito, mayroon kaming kumpletong permit talaga. Kasi siyempre, hindi naman tayo magbi-business kung illegal tayo, di ba? Alam naman natin, hindi mo pwedeng kalabanin yung gobyerno yan. So, kung anong sasabihin nila, willing na willing talaga kami, kahit para lang tuloy-tuloy. And then, mabibenepisyaran pa rin naman nung Magnuang o sa mga tao na nagtatrabaho dito. Pati yung mga treatment plants yan? Meron yung treatment plant natin. Ititingnan natin mamaya.